Magandang araw, Pilipinas. Narito na ang mga dapat ninyong malaman sa lagay ng panahon. Back to work and back to school Monday na naman. Huwag pong kalilimutan ang pagdadala ng payong pananggapuin sa mga pag-ulan saan man ang inyong mga lakad. Umiiral kasi itong tinatawag nating tail end of a cold front. Dito po yan sa bahagi nitong Southern Zone. Habang yung hanging amihan naman, dominante yan particular na dito sa bahagi nitong Northern and Central Zone. So paliwanag po muna natin. Ito po nga tail end ay tumutukoy sa extension ng cold front. Dito po yan, ito po nga yung pagsasalubong ng mainit at malamig na air mass, habang yung hanging amihan naman ay tumutukoy sa cold and dry air na nagmumula sa mainland China at sa bahagi ng Siberia. Sa mga susunod na oras, asahan natin ang pagkakaroon ng maulap na kalangitan na may tsansa nung mahihina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan dito po sa atin sa Metro Manila, ganun din para sa mga lugar na sakop nitong Bicol Region hanggang sa rehiyon nitong Davao. Inaasahan din natin ang pagkakaroon ng mahihina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan para sa bahagi nitong Aurora. Ganon din sa Rizal, maging sa Laguna hanggang sa Quezon at sa probinsya din nitong Samar. Inaasahan naman natin para po sa mga residente ng Cagayan Valley, maging sa bahagi nitong Cordillera at sa gitnang Luzon, ang pag-iral ng maulap na kalangitan na may tsansa lamang nung mga mahihinang mga pag-ulan. Bahagya hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa nung mga pulupulong mahihinang pag-ulan naman ang ating inaasahan para sa natitirang parte nitong Luzon. Para naman dito sa nalalabing bahagi nitong Visayas, ganun din sa natitirang bahagi nitong Mindanao, inaasahan ng pag-iral ng bahagya hanggang sa maulap na kalangitan pang kalahatang maaliwalas na panahon ang ibig sabihin yan. Pero paghandaan pa rin yung tsansa ng mga isolated rain showers or thunderstorms, lalong-lalo na sa hapon o kaya naman ay sa gabi. Silipin naman natin yung ating inaasahang sea condition. Ayon po sa PAGASA, mayroon pa rin po tayo nakataas na gale warning sa mga baybayang sakop nitong Hilagang Luzon, ganoon din para sa eastern seaboards nitong agit ng Luzon hanggang dito rin sa eastern seaboards and southern seaboards nitong Katimugang Luzon. Umaabot din yung ating gale warning para yan sa eastern seaboards nitong Visayas. Kapilang po dyan ang mga sumusunod na probinsya: Batanes, Calayan, Babuyan, Cagayan, Ilocos Norte, maging sa Ilocos Sur, Isabela, La Union, Pangasinan at sa Aurora. May gale warning din tayo para sa Camarines Provinces, Catanduanes, Samar, Leyte, hanggang sa bahagi nitong Eastern Coast, nitong Albay, Sorsogon, Quezon, Polillo Island. May nakataas din po tayong gale warning sa bahagi nitong southern coast ng Mindoro Provinces hanggang sa northern coast ng Palawan. Sa ating po mga nabanggit na probinsya, bawal po muna ang pagpalaot, lalong-lalo na para sa mga may maliliit na sasakyang pandagat, habang yung mas malalaking sasakyang pandagat naman ay pinag-iingat dahil po yan sa maalon hanggang sa napakaalong kondisyon ng karagatan. Diyan lamang po kayo, magbabalik pa ang Panahon TV. Air 21 online booking. Book, pay, ship. www.onlinebooking.air21.com.ph. The first complete online platform for shipment booking, payment, and package pickup and delivery in selected areas in the Philippines. Another innovation by Air 21. Sagot ko, padala mo. Silipin naman natin ang magiging agwat ng temperatura sa iba't ibang bahagi nitong ating bansa. Unahin po natin dito sa Luzon, sa Metro Manila, inaasahan natin ang temperaturang between 23 hanggang 30 degrees Celsius. As usual, mas malamig naman sa Baguio City, yan ay between 14 hanggang 22 degrees Celsius. Kung titingnan naman natin sa Puerto Princesa, dahil nga pagkalahatang maaliwalas na panahon ang iiral, inaasahan natin yung bahagyang mataas na temperatures, pagitan niya ng 25 hanggang 32 degrees Celsius. For Visayas naman, para po sa ating mga kababayan na meron pang hangover sa katatapos lamang nitong Dinagyang Festival dito po yan sa Iloilo, inaasahan natin ang temperaturang between 25 hanggang 29 degrees Celsius. Sa Tacloban, sa Bacolod at sa Metro Cebu, kaakibat nitong pangkalahatang maaliwalas na panahon ang temperatura na nasa pagitan po yan ng 25 hanggang sa 30 degrees Celsius.
And lastly, para po sa ating mga kababayan sa Mindanao, sa Cagayan de Oro, sa Metro Davao, sa Zamboanga, inaasahan natin ang temperaturang between 24 hanggang sa 33 degrees Celsius. Maaliwalas naman yung panahon, maliban na lamang sa Metro Davao kung saan posible ang mga may hinahanggang sa katamtamang mga pag-ulan sa mga susunod na oras. At yan po muna ang latest mula rito sa Pag-asa para sa Panahon TV. Ako po si Desiree Jonio. Magandang araw po sa inyong lahat.